Hello mga guys. Welcome my YouTube channel. Nitsuray Waray. Ayan. Mga guys. Alam nyo ba kung nasaan ako ngayon, ha? Alam nyo ba mga guys, mga subscriber, andito ako sa bahay ko ngayon. Ayan, ang bahay ko ipapakita ko sa inyo. Kaya nga ang buhay ay minsan hindi natin alam ang mga mangyayari. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Kasi po, dati ang tirahan ko po ay hindi ganito. Nakikita nyo naman siguro yun dati pag nagla-live ako. Ngayon mga guys, papakita nyo ko sa inyo kung nasaan ako ngayon. Andito po ako sa Payatas, Quezon City. Dito po ako nakatira. Ang upa ko po dito sa aking bahay na tinitirahan ay 2,500 kasama na po ang ilaw. Ano po, ayan, kahit man po mukha akong kawawa ngayon, ay hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa mga guys. Ayun nga ang buhay, hindi natin alam ang lahat ng mga nangyayari. Pero masaya pa rin si Mami Nitsuray Waray. Ayan, papakita ko sa inyo ang aking tirahan. Ayan, mula dito sa aking lagayan ng aking mga damit. Ayan. Ayan, ang laking lagay ng mga damit. Ayan. Ayan. Matagal na po itong aking Adora box. Ayan. Lagayan ko ng damit. Lagayan ko na rin ng prutas. Dahil masikip po ang aking misa. Ayan, lagi po akong may speaker. Hindi po nawawala sa akin ng speaker kasi mahilig po ako magpatugtog. Kahit po medyo lonely o malungkot, basta mayroon pong tug. Ayan po si Papa Jesus mga guys. Ayan. Ayan si Papa Jesus. Hindi po nawawala sa aking tahanan, siya po ang bantay kasi bihira lang po ako umuwi dito. Sa isang buwan, 2 beses lang po ako umuwi. Ayan, tingnan niyo mga guys ang dingding ko. Ayan. Hindi nga po nakapinising. Ganyan po. Para lang pong pader ang aking dingding. Lalo po dito sa aking kabilang dingding. Ayan po. Ayan. Crack pa mga guys. Crack pa yung aking tirahan. Ayan. Kahit paano, may silin naman. Ayan. Ayan. Ayan ang ulam. Isdang paksiw na ano ba yung isda yan? Samaral ba yan o kikiro? Ayan, isdang paksiw. Yan, ang aking kanin. Kagabi pa yan. Ayan. Ayan po ang aking lagayan ng aking mga plato. Ayan. Matagal na po na rin po yan. Yan. Ayan po ang aking kusina. Ayan, ang aking kusina. Ayan o. Sira-sira pa ang dingding. Ayan, nag-iisa lang po ako dito. Ayan, tingnan mo aking kusina. Hindi ka pwede maglagay ng mga kahit anong mga gamit dyan sa taas na yan. Ng patungan ng gamit kasi marami po ditong daga. Ayan, andoon po ang aking CR sa loob ng kortina, sa likod ng kortina. Doon po ang aking CR. Ayan, aking tubig mineral. Ayan, aking lababo. Ayan po mga guys. Ayan po ang aking dingding. Ayan po, ayan. Ayan, yung kapong kawawa. Ayan, pero, yun nga, importante may tinitirhan. Ayan po aking electric fan. Ayan ang aking TV. Nakalagay lang siya sa dingding. Nakasandal lang siya sa dingding. Irinulyum doon. Ayan. Nirulyum konting tulugan ko. Ayan ang aking misa. Ang aking pang mga gamit, ayan kasi walang mga patungan. Ang tubig dito, sinasahod lang ito, hose. Ayan yung hose, wala ditong ang gripo. Dito lang po ang gripo. Ayan po ang gripo. Sa labas lang ang gripo. Ayan pang aking mga gamit na nagkakalat kaya walang mapatungan. Ayan, walang makagawa. Ayan, ako lang lagi. Umuwi ako dito, madumi na, maglilinis. Ayan. Yan, nakita nyo na mga guys kung paano ang buhay ni Nitsuray Waray. Tumutulong ako sa mga mahirap, yung abot na aking makakaya, pero ako po ay isa rin pong dapat natulungan.
true life story po mga guys. Hindi po sumusuko sa buhay. Kahit po maraming pagsubok, maraming pinagdadaanan, ito pa rin po. Hello. Hi. I'm Vince Wariwaray. Happy lang. Wow. Basta't may umaga, may bukas. I'm Vince Ison Cabael. I'm Juanita Ison Cabael. Tubong Samar. Yung larog nitong Samar. Ayan po. Kilala niyo ba si Nits Wariwaray? Kilalanin niyo naman si Nits Wariwaray. Dapat niyo akong tulungan. I-subscribe niyo ako kasi solo parent. Makakatulong kayo malaki sa akin. Dati, may business ako, mahina dahil pandemic. Kung ano-ano na lang po, nag-bakery. Kung ano-ano na lang po ang pwede pagkakitaan. Yung iba dyan, naiinis sa akin. Hello mga guys! Huwag po kayo mainis sa akin. Dapat matuwa kayo sa akin. Kasi ako yung taong hindi sumusuko sa pagsubok kahit anong hirap. Ano po? Yes. Ayan, si Lema. Yes. Ayan. Kasi huwag kayong maiinis. Kasi pag nasa YouTube ka, kailangan hindi ka mahiyain. Kaya ka nga vlogger eh. Kaya paano ka mag-vlog kung tatago ka lang sa loob? O kung pakimikimi ka lang, natural, ilabas mo ang talent mo. O. Kahit mataba o. Nits Wariwaray po, Tubong Samar. Anak po ni Perfecto Cabael at si Rita Dizon. Sila po ang bumuo sa akin at nagluwal dito sa mundo. Shout out lahat dyan sa aking mga subscriber at sa aking mga followers, sa mga nagmamahal sa akin. Si Lord na lang po ang bahala sa inyo na gumabay o magbigay ng biyaya sa mga tumutulong sa akin. Thank you everyone. Love you all.